Oh. Siya aking ipagpapatuloy lahat ng sinimulan. Mga barakong ito na merong kabuluhan. Di tulad na sa iba, puro lang kaululan. Mga laman ng mensahe, puro kabulukan. Subukan nyo kaya na ako ay tapatan. Daanan nyo rin lahat ng aking dinaanan. Gumamit rin kayo ng sariling paraan na walang sinasandigan na kahit sino man. Sa lansangan araw-araw na nakikipagsapalaran, nakikipagpatintero sa laro ni kamatayan. Kahit proseso ay mabagal, tinuloy pa rin ang laban. Binuo ang mga letra na sa isip ko ay nagsisiksikan. Sa era ng dekada 90 doon ako nahubog. Bumbap na bagsakan ng nakaibigang tunog. Kaya sa makabagong era hindi nila ako malamon. Dahil natutong maga Diyos sa karagatan pa iba-iba ang alon sa auto-tune mabilisan. Pwede akong isa lang kaya pa rin gumawa ng obra. Nakagigiliwan ng makalumat pa ng makalumat makabagong henerasyon. Kaya ito aking tanong sa lahat ng mga bagong ngayon. Yung tapang nyo ba sa pagrarap ay kaya nyong panindigan? Kung yung dinis mo sa kanta ay harapan kang hinamon at sa tagiliran ay may boga pa na baw. Mga gangster noon, mga geng-geng ngayon, patapangan kami noon, payamanan kayo ayon. Naging hapit na ang extra large na damit at lawlaw naming pantalon. Pero ganun pa man ipagdiwang natin ngayon, dahil buhay na buhay ang parin rap sa Pilipinas na aming pinaglaban noon. It was year 2001 ang una naming iparamdam sa mga rakista at lahat ng banda ang banta ng pagsakop ng hip-hop sa mundo ng musika. Sa binalikan kong alaala, it was first battle of the band. Unique kong Joey Salceda sa Pulawi Albay, puro metalista ang performer at ang crowd sa headbang sumasabay. Mga hapit kanilang pantalo, kaming tatlo lang ang lawlaw. Pero ganun pa man ay 100% pa rin ang aming mga bitaw. Walang paki sa dirty sign at mga hate na mga sigaw. Dahil prinsipyo na dala namin bilang grupong Karta 9. Harap-harapan mo kaming sabihan ng hip-hop bulok. Hindi kami hahakbang hanggat wala kaming nasusuntok. Mga gangster noon, mga geng-geng ngayon, patapangan kami noon, payamanan kayo ngayon. Naging hapit na ang extra large na damit at lawlaw naming pantalon. Pero ganon pa man ipagdiwang natin ngayon, dahil buhay na buhay ang parin rap sa Pilipinas na aming pinaglaban noon. Apat na elemento ng pagiging tunay na hip-hop ay aming naranasan sa aming kabataan. Natutong gumawa ng obra gamit ang inaral na gangsta alphabet. Pagsapit ng alas 2 ng hating gabi, spray paint ang aming bitbit. Pagpapraktisan bawat pader kung saan kami magpalikit. Matik ang graffiti ang pangalan ng gang na aming bitbit. Sasayawan sa barangay, hindi kontento nang nakikisayaw lang. Gusto namin kami ang center of attraction. Mga pabida lang, bonus na lang kung may taong masiyahan. Nabutan kami ng pera dahil sa kakaibang sayaw na breakdance na para bang sarili namin ay gusto naming baliyan. Mga gangster noon, mga geng-geng ngayon, patapangan kami noon, payamanan kayo ngayon. Naging hapit na ang extra large na damit at lawlaw naming pantalon. Pero ganun pa man ipagdiwang natin ngayon, dahil buhay na buhay ang parin rap sa Pilipinas na aming pinaglaban noon. Smile.